malalaking bukol at sugat-sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Ito ngayon ang kalagayan ng 48 taong gulang na tatay na si Normie Republo ng Uwas Albay. Ang dating naglalako ng iba't ibang klase ng tools bilang pangunahing hanap buhay, ngayon ay maghapong nakaupo at iniinda ang kanyang sakit. Kwento ni Tatay Normie noong nakaraang taon siya unang nakaramdam ng sakit. Nagsimula sa sakit sa puso hanggang sa kinalaunan ay lumala ito at naging sanhi pa ng mas maraming komplikasyon. Tulad na lamang ng pagkakabara ng daluyan ng dugo at high blood na maaring maging sanhi ng pagka-stroke o iba pang mas malalang kondisyon. Dagdag pa niya, dahil sa kanyang kalagayan ay ipinagbawal na rin ng kanyang doktor ang mabibigat na trabaho. Dahil dito, napilitan siyang huminto sa paghahanap buhay. Mahirap may sakit ka tapos lalo na pag nasumpong, di mo maano sa sarili mo, maintindihan. Pag minsan nauubusan ang panggamot, walang pampagamot, kaya panggastos wala rin. Kaya mahirap pag wala ka trabaho. Sa kabila ng kanyang karamdaman, nariyan ang kanyang manugang na ngayoy karamay niya na handang umalalay at alagaan siya. Napangasawa ni Angelica ang panganay na anak ni Tatay Normie. Kaya naman bilang manugang ay itinuring na rin niyang tunay na magulang si Tatay Normie. Yung asawa ko po, nagtatrabaho, wala din po siyang oras para masikaso siya. Yung inuwian niya po, 2 senior citizen na din, hindi na din po talaga nila kaya. Kaya talaga ako na lang po yung nag-asikaso sa kanya. Tulad din po ng pagpadaba ko sa agum ko, pati po sa mga parents niya, ganun na din po. Lalo po nung naaraman na nung March 3 na if possible po na matigil yung gamot niya, may possible daw po sa heart attack. Kaya doon po kami talaga nagpursige na makalapit po sa iba para makahingi ng tulong po. Para lang po makasurvive siya. Isa sa mga araw-araw na suliranin na kinakaharap ni Angelica ang pambili ng maintenance na gamot ni Tatay Normie. Kaya naman idinulog niya sa aming programa ang kanyang kahilingan na mabigyan ng asistensya medikal ang kanyang manugang. Ganoon rin ang panawagan ni Tatay Normie para daw kahit papaano ay mabawasan ang kanilang gastusin sa pagpapagamot. Sa maintenance po, kailangan po talaga niya matapos yung mga gamot, 500 tablets. After po noon, bisita po ulit kami kay Doc. Actually, kailangan niya po talaga sanang operahan kasi hindi po talaga namin kaya. So, sabi po namin, baka kailangan pa ng gamot, madala pa siya sa gamot. Kaya sa gamot na lang po muna kami umaasa. Tapos sa pagkain po, grocery nila. Pag maintenance, tapos mga pang araw-araw na grocery, gano'n. Mga panggastos. Agad na nabigyan ng asistensya medikal si Tatay Normie na agad namang naibili ng kanyang mga resetang gamot. Nagpasalamat po akong maray sa Action Center. Tadawa po sasabing diit na halaga po. Nakabakal po kaming bulong po ni Papa. Dawa di pa po ubos. Pang-grocery po ninra, pang-anraw-anraw na pagkun po nin ready. Nakapagpa-therapy man po siya once. Maraming salamat po. God bless you po. Bukod dito, inabot rin namin ang food packs para kay Tatay Normie upang makatulong sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Bagay na labis rin na ipinagpapasalamat ni Angelica. Ayan partner, bibihira ang arog kaya na Ang- may maray na buot na manugang sa iyang panugangan. Ang manugang partner, so babae. Aha. Subyanan, sugurang na lalaki. Oo, yun si panugangan niya. Panugangan. Pag arog kayan partner, ang panugangan, ang biyanan, mabuo talaga sa iyang manugang. Talagang sisuklian manan. Pero kung ang manugang mo or panugangan mo, daing datang ang ugali, ang apod kaan partner, panumangan. Ayan, tama. Diba? Kaya, maswerte kita ng mga mabuotan sa tuyang mga panugangan at sa Tama. tuyang mga biyanan. Oo, tama. Ay, sin siyempre, maray man kitang manugang. Tama.